Salita na po ako, pabuti na natin ng 2,000 yung ano natin, viewers. Kaya natin maubos yung 10 minutes at teyas kakaano tayo. Ano ba tunay nangyari? Kaya nga lang ko yan. Hindi sa tubo. Zigzag ang ano. Siya ang dahilan. Magsalita ako kasi marami ding judgmental na nagsasalita din na mga Kanan, darunong mo sa akala si Bo. Hala! Hashtag Ada ko sa sipsip. Bo. Hashtag sipsip, anak. o diba? Kaya ka nasasabihan utusan eh kasi sip-sip ka rin eh. Hindi nyo napanood yung video? Wala. Baba. Wala akong i-explain sa inyo kasi hindi kayo involved dapat sa issue. Moment. Ang issue na to ay para dapat to sa grupo lang namin. Pero since nakalabas, kung sino nagpalabas nun, siya lang din ang may karapatan mag-explain kung ano yung ngayon. Hinahamon ko lang si Melmar na magsalita ngayon na normal siya. Na-explain ko na sa GC namin kung ano ang totoong nangyari. Na-explain ko lahat sa kanila. Kaya ngayon, Kulang sa pag-uusap kasi. Lack of communication. naunsa naman to si Melmar, madam. Tinood to yung ipang sorya kay Jigjag. Abangan niyo po ang next video niya. Kasi sa totoo lang, kahit i-explain ko sa inyo, hindi nyo naman kilala si ganito, hindi nyo kilala si ganito. Anong alam nyo sa ganito, anong alam nyo sa ganito. Kumaga, hindi kayo dapat involved. Hindi kayo dapat involved sa alakad namin. Ang pwede lang kayo ma-involve is sa mga pinapakita namin na mga kung ano-ano. Pre-issue dapat namin. Kagaya kay Amanda, dapat na-involve kayo kasi naglabas na rin sila ng ano nila. Hindi naman, hindi mapapsalita sa Amanda. Basta lang yung gusto kong sabihin kay Amanda. Hiniram siya ng mama niya for 2 weeks daw kasi yung likod kasi ng mama niya na nabikil ang ugat. Naipitan ng ugat nung nagbuhat siya ng mga galon-galon na tubig. Tapos kailangan niyang, nung hospital siya or nagpa-check up siya, kailangan niya mag-therapy or magpahinga. Eh since wala naman mga kapatid si Amanda na pwedeng umagapay sa kanya kasi may kanya-kanya asawa at mga anak, si Amanda lang pwede niya katulong. So hiniram muna niya. So yun. Okay? Hindi ko na ma-blame yung mga taong nagsalita against Jigjag kasi kahit ako, yun din ang kung narinig ko yung statement ng isa, Yun agad. yun din yung magiging judgment ko. May conclusion na rin ako na ganito pala ugali ni Jigjag, ganito, ganyan. So, ganun din. May attitude din naman yan si Jigjag. Hindi na nga nakita dyan na tumutulong papunta dyan kapag may okasyon. Una-una, hindi naman kasi katulong si Jigjag dito. Nagkataon lang talaga na masipag lang din yung pumunta yung mga bakla dito. So, hindi porket masipag yung isa, itamad na yung isa. Hindi rin porket maganda yung isa, ipangit ng isa. Hindi porket mayaman yung isa, ipulubi ng isa. Hindi natin pwede ikumpara yung mga bagay-bagay. Ha? Pag sinabi ko bang masipag si J. Ford, tamad ba si Amanda? Pag sinabi ko bang tamad si J. Ford, masipag si Amanda? Hindi ganun yun. Di ba pwedeng pareho sila masipag? Di ba pwedeng pareho silang talente, pareho maganda, pareho pangit? So kung basihan nyo lang is pagiging masipag nung isa, hindi, unfair na yun sa, may ibang masipag din naman dito, masipag din naman si Britney, kaya nga na sasabihan siyang utusan lang. Look it on the table, nobody's perfect. Hindi rin pwede sa table, dapat sa chair lang. Kasi bawal umupo sa table. Sit on the, ano? Situation.
Sit on the chair with red horse. Para perfect tanan-tanan. Mapag-usapan lahat. Parang ako, o parang ano yan eh, sa mga vlogger, o parang sa mga artista. Pag sikat yung isa, sasabihin laos yung isa. Pag laos yung isa, sabihin sikat yung isa. Sa vlogger din. Kaya ako ay naiwasan ko ikumpara yung sarili ko sa mga baguhan ng mga vlogger na mas sikat sila, mas mataas yung viewers nila. Kasi di naman porket sumikat sila, nalaos ako eh. Di rin porket na sumikat ako, nalaos yung isa. Hindi eh, kanya-kanyang moment kasi yan eh. Importante, lubog ang suba. Importante, nakulot na ako ang bulinaw. We have our individual differences. Basta masabi ko lang, tuloy ang Cebu namin kasi may racket ako. Kung wala akong racket, di ako tutuloy. Yung mga bumili ng ticket na yan, sila ang bumili niyan. Isa lang ang nilibre ko sa ticket. Walaan nyo sino. Sino ang dalawa pala? Sino ang dalawang nilibre ko ng ticket? Ngayon, comment down. Sino ang dalawang nilibre ko ng ticket? Sino? Si Kano. Si Kana. Ah, libre ba yun sa akin? Sa mariresume? Ay, ambisyosa. Dalawa ang nilibre ko ng ticket. Marire-inverse ba? Sino? Sino ba? Ah, si Bakang. Hindi ko nilibre si Bakang kasi nga hindi ko rin siya gusto. Kung meron akong gustong isama sa Cebu, hindi ko gusto. Pero si Bakang, hindi ko gusto. Pero since meron siyang ticket, wala akong magagawa. Gusto ko isama sa Bating kasi isa rin naman siyang utusan. Gising na siya. Tulog. Ako, pabitaw ni mo, mambak ka sa suba, magkapakapay, muon ni mo, salbabida si Ma'am CG. Huh? Ikaw, kay mahilig man ka mag-comment pod. Kay isa man po ka sa insecure. Madayon ako'y gipangayo. Papa B! Ay, pangayoon doon niya akong bracelet. Papa B, wag kang ganyan. Ayan, si Jin Gulag, pag may post sa isa, comment din siya ng ganyan. Tapos kakainin din niya. Ganun din yun. Magpo-post ng negative sa pamilya niya, sa kapatid niya. Kulang na lang, dali niya sa emperno, kapatid niya. Tapos, makikita mo, okay naman sila. O, muna, ganyan. Mahilig sa scripted. Na di mo maintindihan. Ako, never ako nag-scripted sa vlog ko. Never din ako nag-prank ng seryoso. Kasi, ayoko ng ganyan. I want you to see me very real. Yung, kung ako talaga, yung real na ako talaga, ayoko ang pretend-pretend, oy. Kasi gusto ko, tanggapin niyo ako kung ano at kung sino ako. Hindi yung minahal niyo lang ako dahil sa nakikita ninyo na sa vlog. Dapat, makita niyo maldita rin ako, makita niyo mabaho rin ako, hindi naliligo, hindi natututubras. Yung pagising sa umaga, mag-vlog ako kaagad, oily mo ka, sabihin niyo, maghilamos mo na, hindi. Bakit? Yung iba nga dyan, nakapaghilamos na eh. Tabugi pa rin eh. Excuse me, wala pa. Hindi ko sinasabi ikaw. Yung iba Ako yung nahugas, tabugi, ako yung tabugi. yung iba nahugasan ng paa, pero rasa pa rin nagbalahibo. Ana. Wala jigjag, grabe jigjag. Bakit na nasalita si jigjag? Ayaw magsalita, interpreter? Kanya-kanya tayo nang ginagamit, kanya-kanya tayo ng strategy. Yung iba nga, magjowa, naghihiwalay-hiwalay. Kunwari, naghihiwalay, oh. Wala rin naman. Yung iba, nagde-delete ng Facebook, nagde-deactivate. Wala rin naman. Ganun, I mean, ganun ang mga strategy. Yun lang. Hindi na play. Ang galing. Nakurat-kurat. Kami ni Kano, never kami nagpretend. Tandaan yan. At hindi rin scripted yung galawan namin. Totoong kinikilig siya. Ay, siya ako. Yung mga nakikita nyo na ano na, hawakan mo ako dito or kunwari maganito ganun. Totoo yan nakikita ninyo. Akala nyo lang, pretentious. Yawa. Kahit ako nga nagtatanong ako, totoo ba pinapakita ni Kano or sinasakyan lang niya ako kasi maganda ako. Diba? So what's your stand about what's happening? Ang ganda pa naman ng music video, ang ganda pa naman ng kanta ng Hinaguan Farm. Ako, Together with the social it was really a miscommunication. Correct.
misunderstanding, lack of Communication. unity with each other. We are not that harmonious because we are not open to talk to each other. Serious, yung serious na usapan. Wala tayo kasing ganun. Kasi, di ba? Yun ang kulang sa atin, yung moment na yung kahit nagiinuman, tapos nagkakaroon ng hindi naman open Wala kaming open forum, wala kaming It's like parang formal churba, wala. team building, walang magkakaroon pa ng mga group presentation, wala rin unity. At marami pa kaming away guys na hindi nyo lang nakikita. Marami pang Hindi nga sila nagkakasundo sa Nakita niyo yung presentation nila ng Hindi sila nagkakasundo kasi pareho silang boss, pareho sila mga pamati, pareho sila may mga ugali, pareho sila mga was. Hindi ako nagagandaan sa kanta kasi wala pangalan ko. Hindi talaga, hindi ka naman kasi kasali. Ba't di ka gumawa ng sa inyong dalawa? Yung si Jean at si Jade, nag-alaga ng anay nga isa raw kabuk anak. Ay, Heart Lily! Nilo! Nag-alaga ng baboy na rasa, pati sila na himong rasa. Tanggap ka ni Kano pero dili intimate. Yes. Yun yung yun Yeah. naman kasi talaga, yun ang totoo. We love each other but not intimately in love. Hindi We are pwedeng- more than friends but less than lovers. We care for each other but not as much as we care to the person we love. Breathe me to life, di ko mo tuo, gilibrihan ka, basin lang palangga man ka. Oo. Kaya nagtuo man mo nga uto-utusan ko si Britney. Oo, sinusweldoan ko rin siya. Binabayaran ko si Britney sa iyang mga gawain dito. Pero hindi ko siya ililibre. Hoy, huwag siya sumama-sama sa Cebu kung wala siya panggastos. Libre ko sila sa pagkain, sa mga lakad-lakad kasi yun ang sabi ko sa kanila. Pero ticket, pamasahe, never. Nag-ingon ako na sila kay dako akong gastos kasal sa ni Bimbo. Bumili pa ako ng motor. March, magbe-birthday ka. Hindi na ako gagastos sa kasal ng mama ko, pero bigyan ako ng 50,000. Nakuha na nga. Tapos, fiesta, Pasko, New Year, hurot. So sabi ko sa kanila, kung pupunta tayo ng Cebu, pamasahe sa inyo balikan, ako bahala pagkain lahat, pati stayhan. Baba muna ba, anak? Okay? Get? Bawal na. Si Jinbula, gusto man niya pumunta ng Cebu. Kaso, aanin mo yung Cebu kung patay po din mga alaga. Sige, magkakaon na. Siguro ang bait niyo po kasi laging daming bisita dyan. Ibig sabihin, binabalik-balikan ka mabait. Sa camera. Hindi nyo nababanggit yung isang nilibre ko ng ticket. Si Kano, okay, nilibre ko siya. Hindi rin nila alam sino. Di ba? Di ba? Yun yung isa sa assignment nyo. Sino? Kabalik Si namin Chinito. Di ba? Chinito. Hi guys. Matatapos lang po umiyak ni Uy. ni Naiyak Jan. ako sa Lord, I offer my life. Tinan mo, kumanta pa siya. Diyan ako nakakuha. Gusto na po ni Jigjag magpakamatay. Oy, oy. Diba, sa lahat ng mga problems natin, tsaka mga yun ang maganda. Ibigay mo na lahat sa amin. Lack of communication, misunderstanding, hindi na Yan, mag-usapan. Nabibigyan ng mga haka-haka, baka ganito asyan, baka ganyan, baka ganyan. Mahirap. Kaya nagkakaroon ng mga komosyon, nagkakaroon ng tampuhan o away. Isa lang ang gusto kong sabihin. Walang nagmamayari ng Cebu. Kung sino ang gusto pumunta ng Cebu, bumili ka ng ticket nyo. Isa lang ang gusto kong isama sa Cebu pero hindi naman siya nag-approach sa akin. May gusto akong isama sa Cebu pero hindi naman siya nag-reach out sa akin. So, Bakit kaya? No. wala kasi wala mo baka meron din silang mga lakad na iba. So, gusto ko lang siya isama kasi hindi pa siya nakapunta ng Cebu. Pero, kagaya kay Britney, gusto talaga niya pumunta kahit hindi kami kasama. Kahit alam niya hindi ako pupunta. Pupunta talaga siya kasi utos-utusan siya ni ni Jigjag. Oo. Pasaway gusto ako isama, tinanong ko kanina, bakit di gusto pumunta ni ganito? Di ba? Hindi naman siya yata pupunta. Si Bateng. Hindi ko alam kung gusto niya pupunta.
Baka hindi siya interesado. Ako librehe. Oh, gusto ko ilibre si Papa B, kaso nasa US man siya. So, libre lang mahal. kita ng shout out. Papa B, we missed you. Papa B, belated Merry Christmas and a Happy New Year. Basta sa mga gusto pumunta ng Cebu, edi pumunta kayo. Basta ako. Tinantay ko lang talaga si Ate Hane at Martin na magpadala. Oh, di ba may pambayad? Di ba? Wala, lasing Pananaw ko. sa salit. Tanaw gid bating tayo bating. Wala kay. Tanaw sa din eh. Ay, manip ano daw sa Jigjag sa dahilan ng lahat nga nung dili ka ubad sa Cebu. Anong hindi na kabag ka nagpalit kung sa ubad din lang tike. Sila lang ang naunang Sila pumili. na ano. Tapos kaya sumama din si Britney kasi parang naiutusan. Star na naman lola mo. Ay, guan na. Jigjag ang lahat. Kaya naman kay Bia. Bia. Lasing ah. Kaya ano? Bia. Ginoo ko, may ginoo pa nga. Ginoo ko. Tapos gano'n, i-delete niya. Gitsatan ako siya nga i-delete. Ay, hindi ko rin nga i-delete. Gusto ko siya ma-responsable. Gitsatan ako siya nga, hindi mo alam ang lahat. May video pa, may audio pa nga si, ikaw pa nga sa mga, nagkuhan si Jigjag na, kaya may ticket daw. Si Jigjag po, ay sa ba, nasa GC ako gisend. Pero saan ita magsibo, magbasbati o magbuhol o asal kay para kuan ba kay ang ticket o ang stayan kasi Bea, ana ba. Tapos di ba nag-comment si Inday nga, "Hoy, magsibo na ta." Send magiging picture nga Cebu lahat para. Nagtanong pa nga Sabi ako. pa nga, ano, bubok na ba ako ng Maghanap stayan? na ba ako ng tutuloy? Wala Kasi nagko-comment. nag-stopover ako dun. Wala nagko-comment kung Ako din ako kumuban nyo nagkansel naman ko kay. ano man lagi. Dili ko ganahan anang kuan mong ka ng uli dayon. O di ba? Ay ilang araw kami doon, 16, 17, 18, 19, 20, 5 days. Tapos after that o pagka sunduan pa nga pupunta ng Surigao. Di ba yun yung plano? Kumuban kay mag-shutdown. Dili sa wala pa man karon naman ang Surigao nga late Kasi na. susunod naman, Kaya nagkansel ang giko dito mo ba dali. O sa gaya mo ni Abi. Exactly my point. Kaya naamo gud si Mama May Abe. So dapat dili na niya ibutang sa una-una nga sakit kay ano. Naa pa man si Mama May Abe. Kaya kung wala si Mama May Abe tas nag-book kami ng ticket na kami lang, dun masakit. Uban mo. Di ba? Uban ko wala sa mga Abi. Ano? Wala ba bili. Ang gali. Sabi ko nga, dapat di siya nagkakaganyan kasi magkakapera naman siya kay Mama May Abe, tsaka dito si Mama May Abe, tsaka before pa nakabook ng ticket, meron namang Mama May Abe na issue. Napupunta siya dito, diba? At ako, di ba, hindi man talaga ako pupunta. Inaantay ko lang talaga kasi gusto ko magsinulog kasi gusto ko talaga magsibo. Kaso kung ako din mag-shoulder sa ating lahat, hindi na lang ako pupunta. Gusto ko makita kung sino yung willing na gumastos na pumunta doon para bumili ng ticket nila para makita ko yung sama kasi willing naman ako gumawa sa pagkain. May mag-sponsor ng mga lunch, may pagkain naman natin. Pwede tayong bumili. may mga pa nga na mamasyal. Dali, di ba? O magbibigay si Ate Hanin ng 20,000. Nung ano pa yan ha? Nung ano pa yan, nung nag-despedida. 30. Hindi, Wait, ang yun. 20 lang sa kanila. Tapos kagabi, nag-chat sa akin, 30,000 ibibigay. So save na lahat ng ano ko. Pwede ko pang ibalik yung pamasahin nyo kung may sobra pa akong pera na hindi ako gagastos. Lagyan mo sa siya nga naa siya racket. Remember kasi 19, di ba na yan? Nga nung nanggawas siyang baba nga, di may kadusibo. Kaya kuhan. Si Jigjag sa si Danis gusto, ay si Diva at si Danis gusto rin sumama pero si Jigjag man ang Ay, mamili. ni Diva, kapag ano mo cancel ako, sa ako magsibo. Ay, so kaya, ito ta, sige, ito ta, ato isto yan, anak lang ko, anak lang si Diva nga, ito ta sa inadanis. Ako, sige. Wala ito, ano, So, maghihiwalay tayo if ever? Wala ba problema na kay wala din sa istihan sila. Wala silang istihan talaga. Nga to ang may tabo, dabi kang kapag yun, lagi nga, na may other kong, parang gusto mo kayo, silang sa, ano pa sa next, ginawa ko, kabisi ba? Hindi, tsaka nagawa nga natin nung una. Si Mama May Abi ang nahilan ng lahat. Kaya gawin mong lahat. Mama Ang May akin Abi, po, if you're watching. sila nagpabook sila ng ticket na wala pa'y kondo. Kaya ang kondo, occupied na ng 15 to 19. Walang kondo. Guadalupe ang meron, yung bahay na tinitira namin dati. Andun yung asawa ni, kapatid at asawa ni Tumandawi. Bea. May mag-asawa doon na ilang din sila. Ang hirap din mabag. Kaya dati ba, mong tirahan naman dito nagkapuyo baya. Hindi ako daghan po, maglisod. So ang gusto ni Jigjag, magpatak-patak na lang. Since naman si Ate Hani naghatag 20,000, pwede mo na siya bayaran ang istihan nga sa 20 or 10 kung pila ka adlaw or pila ka room, di ba? Basta kanya may istihan, pwede namang pabook doon. Britain ang... Ana galit ko sa iyang magpabook na tawag na balay para may Tingnan mo isa lang. tanan. O gani. Gali. Oo. Ako ugar na. Ang sabi ko, hindi ako pupunta, Jake, cancel na yung ganito. Sabi niya,
kami na lang di ay ni Britney, ni Inday, og ni Bakang. Tapos sabi niya, ay si Britney pa di ay. Kaya tinanong ko, sama rin si Britney, sama rin si Britney. O di sila na lang. Ikaw man nagsasabi nga, sasama si Britney kasi first time. Oo, first time daw niya. Tapos ako, wala na ako, di ba hindi na ako sama, di ba? Kasi nagkausap- Tapos matok tong float na to, na isasakay ako sa float. Kasi sabi ko, Oo. kasama ako, pag sinakay ako ng float, pwede ko pa sila ilibre. Eh wala man. Kasi nag-chat ka pa nga nung una, nasa Manila pa ako na, hindi na ako kumbaga sinabihan mo pa ako, inabisuhan mo pa ako na, hindi na ako matutuloy ng Cebu ha, ganyan-ganyan. Oo. Para na sa ganun, hindi na ako mag-expect din na, kung gusto ko tumuloy, bahala ako. Kasi baka mamaya, na-expect ko, may Sabi ko sa Cebu kanya, tayo. kasi may racket ako guys. Magkikita-kita tayo dyan. Ipapost ko kung saan kami mag-meet and greet kasi may opening ng billiards and Unli Seafood sa Cebu na open na Tulad niyan. open na restaurant. Ngayon, yan dapat ang racket ko nung 10. Kaya dapat mauna ako sa Cebu. Aga. Tapos, na-cancel kasi hindi pa ay na-postpone kasi nga hindi pa kaya nung location. Ngayon, maglilipat sa 16. 15 sila lilipad. Kaya sabi ko, tuloy po ba yan ma'am? Saka magkano? Kasi tinatanong ko kung magkano yung budget. Kasi baka mamaya, kunin ko tapos yung budget pa, igo lang pamasahe lang or magkano lang. Hindi na ako tutuloy kasi gastos ko pa na malaki. Tapos, biglang may pumasok na racket na sasakay dapat ako ng float. So, babayaran ako. Pero hindi pa nag-confirm kasi nga pinag-uusapan pa, pinagpipilian pa. So, hindi mo na ako. Sabi ko, pag natuloy itong float, maging dalawa yung racket ko. So, kaya ko silang ilibre. Hindi natuloy yung float. So, okay. Hindi na natuloy yung float. Hindi ako pupunta. Biglang, inoperan ako kung magkano yung sa sa restaurant. So, sabi ko, kung sino yung pupunta, pwede ko naman i-gastos talaga ang pagkain. Ako naman talaga sa pagkain. Yung pamasahe lang talaga. Then, pagdating naman doon, meron naman nagbibigay sa amin kahit paano. Pwede ko namang i-reimburse lahat ng pamasahe nila na binigay if ever na hindi ako gagastos So, yun ang nangyari. Pero, ang totoong nangyari, nakabook na si Jigjag ng ticket. Sila ni Inday at ni Bruno at Bakang Nauna. kasi kaya nilang umalis nang wala ako So, nung sinabi ko na cancel na, wala nang pupunta, sila na magpabook ng ticket. Then, mga 3 days after nagpabook, saka nag-confirm na magkano yung bayad sa akin sa ganito. Sabi ko, sama na lang ako. And dito si Kano noon, yung nag-TV kami. Oo. Gusto sumama si Kano. Ito na nga iniisip ko nga, baka hindi sumama si Kano ba? Pag hindi sumama si Kano, sayang yung pamasahe. Pero 1.5 lang naman Kano. Ganon. So nagpabook ako ng ticket with Kano. Sumingit si Ma'am si Gina, kasama daw siya. Andito silang lahat noon. Andito tayo Sana lahat kung nun. sino yung gusto sumama, nagpabook sila ng ticket. Kasi nagpahabol din ako. Oo, at hindi ako papander ako kay Jigjag, lagi kami nag-aaway niyan. Kami nga ang pinakamortal magkaaway dito. Tsaka hindi ako siya susundin, no. Kapag sinabi ba niya hindi, dati nga ayaw na isama si Yayahana kasi nagwawala nga. Sabi ko, isama na lang natin, malay natin na makontrol natin, o di ba? Sumama si Yayahana, di kami rin napahamak. Wala na kontrol. Sa Cebu. Ano sabi nga? Nawawala ako, nalalaki sila, nawawala ako. Iniwan nila. O, di ba? Nawala sa Cebu. Kaya guys, kung meron ganyan, medyo masama lang. Tsaka di ba may racket siya, di ba? Bibili nga siya ng damit, di ba? 1980. Ang dating ni Mami, Abi. Tsaka dapat yan na-issue, dapat hindi natin tinatakil yan sa live or sa, ba't nilabas pa niya Atin yun. Ari mo, Brent, sa mo about free, basta ang kaon nyo, ang balay lang ito. Bala mo. The whole secret of a successful life is to find out is one destiny to do and then do it. Abot Pero okay. Thank you, Chinita Mel, sa Okay 100 ka na. stars. Okay, gan. Nailabas mo naman na. Kasi ang siya ni Jigjag kagabi, di ba? Grabe! Ang sama si Mama Okay nanonood. Mamake! Si Jigjag ang pinakamasaya kagabi. Grabe, sakto talaga. Pagtulog talaga niya kasi pagod na pagod siya. Oo. Saya. Nakadakuan siya. Wala ikaw ulit. 2-0. Naka 2-0 si Jigjag kagabi. Home run? Grabe. Grabe. Kapalit ng kasayahan yung dalawang lalaki. Magising. Nadilita mo ulit Jig, dili ra tatulog. Oo. Pagkalas 5 bitaw ni matamang ko di. Wala magkabating pag-abot namo. Hindi naman ko Umalis siya. Umalis siya. Jumit kami pa yabay sa Nagdapad man ko sa imo. Diyan kay ko. Diyan na gid dito sa kuha. Dapat man may ginaog siya. Ko gabi, murang gagana ko sa imo. Wala ba yung kumot? Kitigani siya ni Jimbo. Saan ka tumabi? Ha? Kay Bati. Bati. Sabi ko kasi umusog Pag ka. nala si Ria, hilong na mo. Isuksok yun siya sa ako. Ako di ko ka ginawa. Ano mga ka-check? Dapat man dito. RZ Lopez, thank you sa 500 stars. Hello. Si Ria. Mama Okay, Mama Oka. Kaya si Inday kasi. Anhita sa Muhammad. Si Inday kasi, totoo ka Inday kasi. Ani sa amuha daw.
Si Inday kasi lagi nagko-comment sa GC na ato na tag Cebu, Kikiki, di ba ganap si Inday, di ba? KKB. Ano nga, naging on, before yun nga mag-Cebu, naging on, Tsaka wala nang- siya mo uban. Yan, Kaya nasa na siya mga abi. racket. Na Nasa siya racket, racket ah. yun. Wala ko alam yung racket. Ang alam ko racket, isang araw lang kay pabili siya kay Diva ng damit. Sa ba to? Na siya racket. Teka, si Ria magbukuan. Pangain lang Ria, pag iPhone lagi para mapasahan ni Kadritso. Pagtaguro. Siguro makita ko kayo this time. Dax nila, hello. Kasi Ate Maylin. Ong need, Maylin, Bingno. Ayun nga pala may pupuntahan ako ngayon. So, papaayos tayo ng hair, color. Magpapaano ako, ay ngayon na tayo. Papuntahin natin lang si ano, Trisha. Ay, dito kay Trisha. Hindi siya maganda. Sa bagay. Hindi naman mahaba yung legs niya. Magpapaano ako ng pilik mata para maganda ako sa paningin ni Kano. Pero feeling ko hindi matutuloy si Kano. Dalawa kasi pag ipipili, para makug si Chucky, ano. Hindi na lang mo blend sa unit na mo. Basta makatilaw ka rin kunin mo. Nyawa na kung saan nga unit, ma'am. Tapos meron din akong unit. So, 101. okay na yun. Hiwalay na lang muna siguro tayo sa Cebu. At least hindi tayo magkakasama sa hiwalay vlog. muna tayo. Mas maganda, di ba may ibang unit kayo? Merong offer sa'yo. O meron din Ako gusto ko talaga pumunta ng Cebu na marami kami, pero hindi ko talaga kaya sa ngayon. Hindi, Kasi nga, yun yung mag-birthday sinasabi ako sa March, kasal ni Mama sa 15. So yung budget ko talaga, out of budget talaga. yun nga talaga sinasabi ko na kung gusto nating mamasyal lahat, walang kaso, maglalabas din kami dapat. Hindi lahat sagot mo, hindi puro libre mo. Kasi di ba, lahat naman kami kumikita na. Ba't si Ria, agad sinabi Kaya niya, nga. sama ako sa Siargao, di ba? Naasar ko pa nga, sama na naman si Ria. Kasi sabihin, gagag ko sino sasama, kasi nga, para ano ba, para ahead of time. O, di ba Mabilang nga, natin agad nung yung- pumili kami ng bulaklak, hindi naman siya kasama, sama dapat siya, o. Siya sana natapunan ng karton. Di ba, Mang, pag gusto sumama, sabihin, nakaagad, no? Kasi magsisi ba na, gusto Tsaka ko sa- hindi na tayo para imbitahin kayo naman, parang hindi naman tayo magkakaibigan. Kung wala lang anak to si Ria, ginoo ko, baka nauna pa to lagi pabuk sa amin. Baka nga kung saan na to napadpad din. Nga sabihin ka agad kung sino sasama para ano. Pero hindi ako gagastos, bahala dyan. Oo, gabi-gabi, may lalaki. Britney nga, nakakaapat pa sa isang gabi. Ani? Mag-aalak pa, magsusugal pa, tapos paggagala, wala. Oo. Nagsakit akong ulo pag mata, gitu. Di ba? Kabalo ka, Ano yun? sige ka ng backread sa GC. kay asa sa sinabi ni Hinahanap Inday mo nga. hinahanap mo yung katibayan. Oo, naalas si Inday nga. Ito pa naman, kapag naalala niyang meron Oo, meron hindi talaga. pwede. Ipaglalaban niya talaga. In-screenshot ko talaga, sinend ko pa yung audio ni Jigjag na matana siya kung Ano, si Inday nga, uban kayo sa Cebu. Okay. kaya nga, busog na ako ba sa dating. Kasi yung unang lakad natin na marami tayo, di ba? Ang saya. Tinday. Ay, mga koy. Pero kung ako malibre, ako malibre. Wala ba yan? Ikan ba yan siya nga dili sa madayon ting? Si Sarah. Kapan? Wala kaming kalaban ni ano doon, Inday. Sila yung tatlo maglalabang for Wala pa sure. siya. Wala si Or. Okay. Si Mia nga gusto nga sumama eh. Late na kasi na ano na nakabook na kami tapos gusto sumama ni Mia. Hindi na maganda pag sumama si Mia kasi nga mas lalong sasakit ang loob ng iba. 'Di ba? Oo na. Matikibi na lang kayo na nga. Hindi, kikigbi naman talaga dapat yan. Kasi na, Naamay nag-leader manguban imbes. Late ka na, Madam Benji. Hindi mo na alam ang totoong nangyari. I-backread ka na lang o mag-back view. Ano na? Back-read, mag-review. Ganito, madami ko na naman pimple. Yawa. Kita ko ni Chinito. ako, ano naman ako, si Brenda kasi, we consider her as the head of this group. Being a leader, siguro, sa ibang parte, when it comes sa mga decision making, siguro, nasa kanya talaga. Kasi kapag tinanong naman, nagtatanong naman siya, naghihingi siya ng opinion namin, kung anong pwedeng gawin. Siya ba yun ang final say? Dahil sa nangyari, yung isda, gikaon sa iring. Isang buo. Nani Jigjag Danes, Ma'am Cindy Danes, naglalaba ako doon. Nandito yung isda. Gibit-bit buong sinugba ni Katrina. Ako sa reply bag good. Yun lang yun. Nga, naglaba ra ba ko? Babay na oy, ginuo ko.